Noong nakaraang linggo'y kinumpirma ng Zambales Health Office ang COVID-19 outbreak sa Naval Education Training and Doctrine Command sa bayan ng San Antonio. Sa 36 na nagpositibo, 32 ang estudyante, 3 ang empleyado at 1 sibilyan. February 4 nang ianunsyo ng Provincial Health Office na negatibo na sa isinagawang RT-PCR test ang 18 sa mga binabantayang COVID-positive patient mula sa Naval Training Station. Kada linggo naman ay isa sa ilalim pa rin sa RT-PCR test ang mga natitirang COVID-positive patient kahit asymptomatic o walang ipinapakitang flu-like symptoms ang mga ito. Nagsimula ang outbreak sa 3 estudyante ng naturang Naval Training Station na nagpositibo sa coronavirus noong January 13 hanggang 15. Simula noong January 13 ay pinatupad na ang lockdown sa lugar. Doble higpit sa mga checkpoint sa entry at exit ng lalawigan. Kinakailangan din magpakita ng health at travel documents ang lahat ng papasok sa Zambales. Inaalam pa rin ng Zambales Health Office kung saan nagmula ang COVID-19, gayong ang mga mag-aaral ay higit 1 taong nakalock-in sa paaralan at walang travel history sa labas ng lalawigan. Sa pinakahuling tala ng Zambales Health Office, 19 na active cases ang nadagdag nitong Huwebes. 899 na ang confirmed COVID cases sa buong lalawigan, 91 ang active cases at may binabantayan pang 250 na kataong nagpapakita ng sintomas ng coronavirus. Samantala, nananatili din ang mataas na kaso sa mga lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Pero sa kabila nito, magandang balita naman ang sitwasyon sa Aurora na mag-iisang linggo ng 0 active COVID case. Rainiel Pawid, CLTV News.